Wala pa natapos ang isyu ng pulis. May bago na naman nga balita. Si Marlo, o si Thunderford, himas, rehas. Gani ang itis natin pag-istoryahan ang natabo sa kabuhi ni Marlo, manamyawan na kita. Mga taga Victoria City, mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa mayong kaimtangan. Kag madamog nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Hindi man nato pagtapuson ng issues ang pulis. Hindi na matapos. Kaya dapat may justice. Pero may iban. May iban man nga pulis. Pag nag-intra man sa issue ka naghambal, nga nag-aapin sila sa pulis. Dugangan pag inimistik ka, nag-aapin man sa pulis para reus ka mo tanan. Gitawag na siya nga pistik ka. Subong yung utang linti ka. Pero di ka na napag-istorya si mistik ka, siyempre buang patulan mo pa. Move on. Gani subong. Ang bago nga balita, party kay Marlo. O kung si Thunderford. Kay nga himas, rehas. Bawa ka budlay pa. Paskwa, rehas ang ginahimas. Ang unang masubo. Kay man, padala siya sang warrant of arrest sang iyang ex-girlfriend. Ang kaso, violence against women and children. Tisubong, ara siya sa may presinto. Kag na preso. So, ang himuuna kon. Wala na ako sa may mahambal. Kasi syempre, deserve mo na siguro. Kaya syempre, kung nanakit ka. Kinahanglan, baydan mo ina. Ilabi na gid ko lang sakit ni mo. Babahi pa. Tingin mo ang kasubong? Mabasa ta sang komentaryo publiko. Kung anong mahambal sang publiko sa pagkapreso ni Marlo. Una nga komentaryo. Huwag nyo naman po i-bash na masyado yung tao. Kung pwede lang po, may damdamin din niyang nasasaktan din. Sana mapatawad nyo na siya sa kanyang kayabangang kamalian. Kaya please lang, nakikiusap ako sa mga preso sa loob. Bugbugin nyo po yang si Ford. Huwag nyo tigilan hanggang sa bumalik dating mukha. Maraming salamat po. So, yung suggestion dahil ipakastigo si Marlo hasta magbalik ang daan nga itsura ni Marlo. Muna-unang komento. Ang iba niyang bot na lang gidaya. Ginahimo nila nga daw kaladlawan. Damo nag-enjoy ako na diri. Miyari pagid. Tama lang. Mabulok ka dyan para maisip mo kung saan ka nagmula dati sa'yo tirahan sa... Ito ka bad. Dapat sa'yo tirahin sa puwet. Amo na ganit na yung reply. Tapos, kung exclude daw mo reply, bao Diyos ko. I will teach 30 people how to make 30,000 pesos with a minimum amount of 3,000 pesos. PM me now for more information. Tamilan ni Kumti, baghak. Hindi ka man nagkomentar sa negosyo ni mong tunto ka. Ari pagid. Do para reuse na ng comments, do mo niya siyang ang flow sang comments mo niya. Huwag niyo naman husgahan ang tao. Hindi dapat siya nakakulong. Dapat sana nakabartolina. Ang hayop na yan. Apakayabang kasi lumaki ulo mula nang nirenovate yung muka. Oh, Diyos ko daw, building siya yaday. Naging-renovate. Muna siyang isapin yung komento. Gakadlalok sa mga comment. Ang bot na lang. Nga di pagid. Huwag naman kayong ganyan. Sana maawa naman kayo sa kanya. Sana magtagal ka dyan, Thunderford. Maraming matutuwa nito pag nakita to. Pero kakaawa naman dahil sa kalibugan, sa kulungan magpapasko. Diyos ko, do hindi ka maayo. Do amo na tanan-tanan niya comments. Amo gila. So, pinsa ko lang, ay ano? Wala ka sa may nagasuporta kay Marlo? Ang mga nagasuporta kay Marlo, pagwa ka mo. Pagtanggol nyo inyong idol, ho. Ngari pagid. Kahit pangit, basta magandang ugali. Yon ang kayamanan mo. Nagpag-grinder ka pa kasi yan tuloy may sumpa ata puwet mo. Yari ka sa kulungan. Oh, Diyos ko, mamuna. Ari pagiday, kampiyon. Ibalik ang death penalty. Oh, Diyos ko, basin pasalamat ang tanga. Ito kay Marlo, ibalik ang death penalty. I mean, ibalik ang dating itsura ni Thunderford. Balik sa Marlo. Ari. Naloko na ba kasi Thunderford? Ano man naman doon?
Tagalog, pala tayo kasi budlayan, naanad ko ba sa ilong. Naloko na ba kasi Sandefjord pa ang maging dahilan para maibalik ulit ang death penalty, Diyos ko. Ang death penalty, ang ginakuha nila nga ibalik tungod kay Marlo. Bulok na influencer, kantutin nyo na sa kulungan. Ito, basta manamian na siya. Kung magamu na matabo, nagligad ba lang si Marlo dahil nagpaagi-agi na. Lips to lips pa sa inubyo. Ay parang nga makaano sa kaso, nagkuha sa nubyo. May nubyo sa kuno. Isubong, hara na girl. Para kas presohan, base subong. Dugon ka, galing. Karit po natin dugon da. Ari, may nagpagtanggol kay Marlo. Dinadala kang babae ka. Alam mong pangit, ipumatol ka pa. Natural, pangit din ugali niyan. Kita mo, basol ya pa yung babae dahil kakabalo na gid siyang amo na. So muna sa lingko, ari pagid ibalik ang dating mukha. Diyos ko, duhalang gid ang flow sa mga comments. It's either ibalik ang death penalty o kung ibalik ang itsura ni Marlo sang una. Subong, ano nakuha ta? Anong leksyon nga nakuha ta? Simple gid lang. Respetuho ng mga kababaihan. Nga, kailangan nyo bastuson. Sino naghatag sa inyo sang right para bastuson ang mga kababaihan? Paminsaran ninyo. Ang inyong nanay, babae ina. Gani dapat ninyo respetuhon. Something strange takes a hold of me every time I hear his name. Respeto o kon himas rehas. Pili lang.